ang mga duwende ng Balete at ang regalong swerte. Sa isang tahimik na baryo na tinatawag na San Lucas, may isang matandang punong balete na matagal nang iniiwasan ng mga tao. Ayon sa mga matatanda, ito raw ay tirahan ng mga duwende, mga nilalang na hindi nakikita ng karaniwang mata, ngunit may kapangyarihang magbigay ng swerte o magdulot ng kapahamakan. Isang araw, may isang batang nagngangalang Marco na pauwi mula sa ilog nang makarinig siya ng mahinang iyak. Sinundan niya ang tunog hanggang sa makarating siya sa ilalim ng punong balete. Doon niya nakita ang isang maliit na nilalang na may pulang sombrero at sugatang paa. Nagpakilala ang nilalang bilang isang duwende. Hindi natakot si Marco. Sa halip, inalagaan niya ito, nilinis ang sugat at binigyan ng pagkain. Hindi niya ito ipinagsabi kahit kanino. Pagsapit ng madaling araw, tuluyan ng gumaling ang duwende. Bago ito maglaho, nag-iwan ito ng mensahe. Ang kabutihang ipinakita ni Marco ay gagantimpalaan ng swerte, hindi lamang para sa kanya kundi para sa kanyang pamilya. Mula noon, nagsimulang magbago ang kanilang buhay. Dumami ang huli ng kanyang ama sa pangingisda. Hindi na nasisira ang kanilang bahay tuwing tag-ulan. Si Marco ay naging masipag at mahusay sa pag-aaral hanggang sa makakuha siya ng scholarship. Sa kabila ng biyaya, nanatiling mapagkumbaba ang pamilya. Patuloy nilang iginalang ang punong balete at tinuruan ang iba na huwag itong bastusin. Dahil dito, naging tahimik at masagana ang buong baryo. Isang taon, may mga dayong nais putulin ang punong balete upang gawing gusali ang lupa. Tumutol ang mga taga-baryo. Kinagabihan, may kakaibang nangyari, ang mga taong may masamang balak ay biglang nagbago ng isip at umalis kinabukasan ng walang paliwanag. Nanatili ang punong balete. Nanatili ang mga duwende. At nanatili ang swerte sa baryo ng San Lucas. Hanggang ngayon, pinapasa-pasa ang kwento bilang paalala na ang tunay na swerte ay nagmumula sa kabutihan, respeto, at malasakit sa kapwa at sa kalikasan.